Shampooang. And okay lang kasi nga, yung mga mask na ginagamit ko, minsan talaga nahihirapan din akong huminga. And it's a good thing na itong mask na to, nakakahinga ako na maayos. One, two, three, funky. Hello sa mga baby ko, it's me, Joanne, and welcome back again sa aking channel. For today's vlog, magkakaroon tayo ng unboxing and review ng isang copper mask na nag-trending. Actually, kahit mga celebrities gumagamit nito, hawak natin, magkakaroon na rin tayo ng parang comparison kung ano yung difference nilang dalawa. So, ang kakarating lang ito kanina and nabili ko siya sa isa kong friend, kumare na si Aileen Ramos. So, ayan, shoutout sa friend. And, nabili ko siya ng 760 yung dalawa. So, mapatak siya ng 388. Sa version 2, kung mapapansin nyo, is wala na siyang plastic. Kasi nga, nakalimutan ni Mark na i-unbox ko pala ito. So, yun, na-excite siya kanina. Sa version 1, ito yung packaging niya. Black and white yung combination color niya. And then, kung makikita niyo yung packaging niya, naka-sealed pa siya. So, ayan. And then, sa harap ay makikita kayong copper mask, face mask. Wait, pakita ko sa inyo. So, eto si version 1. Halos wala naman siyang pinagkaiba kay version 2. Yung kanilang front box is same lang naman. So, may nakalagay na copper mask, face mask, helps kill 99% of germs. So, yung latest version nila is may nakalagay din na 2.0. And then, dito sa baba, merong includes 10 filters, good for 1 month. Then, number 1 best-selling copper mask brand daw. Yan. And, guarantee the original copper mask 100% quality. Dating sa likod, halos wala rin naman silang pinagkaiba. Ito yung mga benefits ng copper mask na version 2. Then, ito naman yung sa version 1. Yung inclusion niya, halos pareho lang. Meron siya both na 1-piece antimicrobial copper mask pin. Sa kabila, ganun din. So, meron din siyang 10 pieces reusable non-woven filter, 2 pieces seal sticker, 8 pieces colored copper mask logo. Meron silang black, red, green, and blue. 2 pieces elastic string. So, and good for 30 days use sila. And ganun din dito, kung ano yung meron sa version 1, meron din sa version 2. And parehas lang made in Korea. So yun mga baby ko, basahin natin yung benefits ng copper mask na to. Meron siyang strong antimicrobial layer. Helps kill 99% of germs. Superior bacteria exterminator effect. So yan, dahil gawa siya sa copper fibers, di kumakapit agad-agad yung mga microbes sa mask at namamatay din. Comfortable respiration. Yan, siguro mas magiging maayos yung paghinga pagka naka-copper mask compare sa iba. Complete prevention of saliva droplets. So, yung mga droplets ng laway na nagiging cause ng COVID, namamatay din pag tumalsik siya dito sa outer film. So, dito pa lang, ipiprevent na niya yung virus. Next is, helps prevent dermatitis and allergies. So, yan, hindi rin siya nakaka-allergy sa balat at safe siya sa mga tao. Kasi may mga mask na masama sa bagay yung mga fibers, lalo na kapag paulit-ulit na ginagamit yung mga mask. Next is harmless to humans. So, ayan, sabi dito, safe naman daw siyang gamitin and may mga mask kasi na nakakahika. Ayan, dahil si version 2, yung wala ng plastic, siya na lang yung uunahin natin buksan and tignan natin yung loob niya. So, yun, naka-ziplock siya. Kaya ba naka-ziplock to?
Pero okay na rin siguro para kung kukuha ka ng filter niya and yung sticker, at least pwede mo siyang isara. Ito yung antimicrobial copper mask niya. Kung mapapansin nyo, yung kanyang harap is parang may pagka-glossy ng konti. Then, sa likod naman niya, may pagka-matte siya. So, yun, meron siyang 2 pieces seal sticker and 8 pieces colored copper mask logo. Yan, may black, may blue, may green, and may red. The last one is yung kanyang guide manual. So, yan, kailangan natin siya kasi dito natin malalaman kung paano mag-assemble. Dito sa likod niya, makikita niyo yung mga styles na gusto nyo. Meron dito yung original. Then, next is yung army style. And yung wildcats. So, yun, nasa sa inyo yun kung ano yung gusto nyong style ng copper mask nyo. So, yan. Umpisahan na natin kung paano mag-assemble nito. So, balikan natin si version 1 and baka nagtampo na siya sa akin. So, ayan, nakasealed pa siya hanggang ngayon. Pero, bubuksan na rin natin. Dahil hindi ko makita yung aking gunting, is ballpen na lang yung gagamitin natin. So, ganun lang yun, para-paraan. So, yung kanyang box is wala rin naman pinagkaiba dun sa version 2. Halos pareho lang. Meron din siyang dalawang layer, which is outer film and yung copper nasa likod. So, let's see kung pareho lang. Okay. So, naka-ziplock din siya, pareho nung version 2. Nagkaiba lang yung kanyang filter. Since si version 1, mas light yung color niya compared dun kay version 2. And, mas manipis siya ng konti. May pagka parang translucent. Sa likod niya is may pagkamat din ng very very light lang. So, nakakatuwa yung version 1 ibinigay sa akin kasi halos pareho sila nung version 2 na nasa akin ngayon. Meron din silang dalawang elastic seal. Meron din siyang sticker. And meron din guide manual.
Kung ano yung meron kay version 2, meron din kay version 1 na binigay sa akin. Si Ed kompleto siya. And kung ano yung ayos na ginawa natin kay version 2, ganun din yung ayos na gagawin natin kay version 1. So, original na lang yung style na gagawin natin. So yan, sabi ko nga kanina, mas makapal si version 2.0 kay version 1. So kung mapapansin nyo, parang pareho na lang sila dahil nga yung filter ni version 1 is black yung ginamit ko sa kanya para mas magmukha siyang makapal. So dito naman kay version 1 is white yung ginamit kong filter sa kanya. Karamihan sa mga version 1 na nakikita ko is yung sticker nila nakadikit na siya dito mismo sa gilid and wala siya atang libreng sticker. So, yung version 1 na nasa akin, it's a good thing na pareho ng meron si version 2. And kung napansin nyo, nagpony na ako ng buhok ko para mas makita natin yung fit sa akin. And sana magkasya. Unahin na natin si version 1. In fairness, ang ganda niya. Kaya lang, medyo maluwag siya sa akin dito sa baba. Hindi siya fit sa akin. Maluwag yung ganito niya. And siguro ito na lang yung bibigay ko kay Mark. Kasi yun, medyo malapad naman ang mukha niya. And isa sa maganda sa kanya, yung mask hindi nakadikit doon sa labi, sa bibig mo, mas makakapagsalita at nakakahinga ka ng maayos. Kasi nga, meron siyang allowance dito. Dito yung sinasabi ko sa inyo, siguro, kaya may ganito rito para mas makahinga ka or makalabas yung hininga mo. So, dito sa taas, kayo na lang pipili ng kulay ng sticker na gusto nyo ilagay. Marami naman siyang kulay. So, yung black na yung pinili kong color. Kasi kay Mark naman mapupunta to. So, yun, meron siyang ano rito sa akin para meron siyang puwang. And okay lang kasi nga, yung mga mask na ginagamit ko, minsan talaga nahihirapan din akong huminga. And it's a good thing na itong mask na to, nakakahinga ako na maayos. So yan, try naman natin si version 1. Pinili ko si version 1 kasi wala lang. Ang ganda ng kulay niya kasi black na filter yung nilagay ko sa loob. Kanina maluwag to, kaya lang inadjustan ko siya. So, kung maluwag sa inyo, adjustable naman siya. Disclaimer lang mga bebe ko, nasa inyo pa rin kung ano yung face mask na gusto nyong suotin, kung saan kayo komportable. Ang importante naman is protected tayo sa mga virus. And sundin natin yung health protocol na ipinatutupad. So, that's all for today and I hope you enjoy watching this vlog. And kung nagustuhan nyo ang video ito, please give me a thumbs up, comment, and share na rin. Syempre, huwag nyo kalimutan pindutin yung red button dun sa baba. And i-turn on nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. So, yan. Thank you mga baby ko. Thank you for watching. See you on my next vlog. Bye! So, yung bago tayo magtapos, gusto kong i-shoutout si Cheryl Fulgar na aking childhood friend na taga Sorsogon. Si Joben Maniago na gumawa ng logo ko na hanggang ngayon hindi ko pa nagagamit. And si Tina Saginsin. So, yan. Keep safe sa inyo guys. God bless. Thank you for watching.